Hello KD. Before you arrived, sir, makes in America to teach. Was there a time that you suffered anxiety and a lot more? How did you handle it? Pagdating How was it? Yeah, that's a lot of ano, talaga. Anxiety, homesickness, culture shock. That's part of, you know, going to another country. Not only as a teacher, but of course in any other jobs, specifically going to another country and starting your life. from the bottom i mean that's this is a new chapter so you will really have to start from scratch although there are filipinos around pero sa sarili mo ang dami mong kailangang pagdaanan no so there's a lot of faith that you have to put on yourself and sa panginoon and ano talaga siya mindfulness no kung alam mong ano ka, dapat switch ka agad ng gears mo sa utak mo. So, I wanna make a second video for this one about Sir KD's question. Because I think a lot of Filipinos who come here, J uh, 1 s that come to America, it's like the culture shock. You will really um undergo such experience, no? Kasi bago yung kultura, bago yung mga tao. It's such a different place to be. It's so quiet too. Unlike in the Philippines, you can just go anywhere you want. Maraming tao, maraming kapitbahay, maraming ka ano, mari, maraming kamarites. Eh, dito, wala kang kamarites dito eh. So, yun talaga, unang taon mo palang gusto mo nang umuwi. Actually, for six months, you really wanna go home for six months. Like, first year, parang sasabihin mo sa sarili mo, worth it pa ba? Nandito ka? Mentally and emotionally, as in talaga gustong-gusto kong umuwi noon Every Sunday, umiiyak na ako. But here I am still thriving. So this is the third part, Sir KD. No? Ang, <laughs> gusto ko talaga yung question mo kasi. So ito nga, second year na ako. I mean, magtutu-years na ako dito sa Amerika. And I just thank the Lord na nandito pa rin ako. So if I look back on what happened or the experiences I had, I can say it was just not me. Hindi lang puro ako, hindi lang hindi lang effort ko 'yun, kundi 'yung paniniwala ko rin sa Diyos. 'yung pagdadasal ko din. 'Yun bang um What is the reason? Ano bang bakit ba ako nandito? Kasi gusto ko maiahon 'yung pamilya ko, gusto ko um maiahon 'yung sarili ko, gusto ko na in the future medyo uh, gumaan 'yung life ko at life ng pamilya ko. So, always go down to the reason kapag ano ka na, pagod na pagod ka na, tanongin mo yung sarili mo, bakit ka ba nandito? Ano ba yung gusto mong gawin? What's your goal? Hello, Ma'am Janine, sabi niya, pwede ba ang ALS experience po? Um, ALS is still considered as currently teaching. So, pwede siya kasi currently teaching ka. And then, sa interview mo na lang yan, i-char-char. E kasi, ang importante talaga is yung interview as long as in, magaling ka sa interview mo, makakuha ka ng job o makakukuha ka ng job offer. So sa interview mo, i-explain na anong grade, grade, level ba yung tinuturuan mo and then anong major mo, an ano expertise mo as as a teacher kasi interview talaga yung pinaka-importante. Kasi yan sa application, yung iba halos 100-200 applications na pero wala pang interview. So, again, pwede mong i-email yung principal about your experience kasi makikita naman yun sa mga websites nila. So, pwedeng-pwede kahit al's yung experience mo, ma'am. Sabi ni Hido, Sir Migs, tips po, paano magturo dyan? Sana notice. Thanks po. Actually, ang mga tips first is hindi lahat ng experience mo sa Pilipinas ay applicable dito. You have to sort out ano yung pwedeng applicable, ano yung hindi pwede. You have to be open-minded kasi iba yung kultura ng mga bata. And then, wag kang ma-frustrate kung matigas yung ulo nila, kung hindi sila sumusunod sa'yo, kasi nga, wala silang iba rin yung disiplina sa kanila dito. So, you really have to adapt to the changes, kasi iba yung pinasukan mo eh. Hindi naman sila nag-imbita para pumunta ka, ikaw yung pumunta dito. So, kailangan ka mag-adjust sa ano nila, kultura nila. And then, wag lalaki yung ulo, always have an open mind to learn. Kasi marami ka namang matututunan sa mga kasama mo, sa kapwa mo Pilipino. And then, just continue to grow as a teacher and as a professional. And as a person. Hi, Ma'am Faith. Ang tanong ni Ma'am. As lang mga pila ka ang dalon money dira before, o before ka na maabot. Kato' sa Pilipinas pa lang, nagpa-change na ko kwarta, no? nag ko sa akong loan. Dayon, ang ipa-change na into dollars. And then nasa mga 1,700 or 1,500 dollars sa kung gidala pa ingon Dayon ug mag layover ka pwede po ka magpa-change kung asa ang layover sa imuhang kuan, Korea ku ba kag kuan basing Gutmon ka or pwede mo po ka makadalag biscuit. And then ano lang mulang na 15, 1,000 depende ug nakay balarian pag abot diri. And dala jud pagkaon tambal unsa may mga tambal nimo kay lahi po ilang tambal diri Dito ta gusto palit kay usahay kinahanglan reseta so dapat magdala po kag tambal aside sa kwarta depression and anxiety parang normal na lang dito lalo na pag nakaharap mo na ang mga bata yes sa first year parang ang struggle talaga first six months ang hirap kasi ibang-iba sila sa mga estudyante natin and then um, later on, parang masasanay ka na ngayon, second year ko na, medyo natututunan ko na paano yung, hindi naman perfect ako na teacher, pero mas natututunan ko na paano mag-improve sa pagtuturo ko. And I'm expecting na to be a better teacher next year, mas, mas may maibibigay pa ako sa mga estudyante ko. Kasi um, aside sa skills mo, kailangan mo talaga yung classroom management at behavior management sa mga bata kasi kapag hindi mo na ano yun matatalo kanila hindi pwede dapat ikaw yung nasusunod hindi sila yung nasusunod medyo may takot kasi tayo kasi hindi tayo taga dito so parang natatakot tayo mawala ng visa or mawala ng trabaho pero ilaban lang natin ilaban lang natin Hi Ma'am Anne Mary may teachers na ba nang umuwi kasi di kaya yung anxiety ang marami po talaga teachers na ganun and you can't blame them kasi napakahirap talaga dito. Iba yung behavior ng mga bata. And then, sa division namin, meron talaga. May mga kakilala ako. Yung iba, nag-ano sila? Nag-New Zealand. Yung iba, nag-Canada. Yung iba, umuwi ng Pilipinas. So, kapag, ano, kapag hindi mo na kaya, yun. It's for your mental and emotional health talaga. Kasi, saan ba mapupunta yung pera na yan kung hindi na stable yung pag-iisip mo at emosyon mo. Mahirap dito. So kalaban mo homesick and then parang another gera na naman kinabukasan. So kailangan mo talaga matutunan paano yung ano pagtuturo at handle nang Hello Ma'am Eugene, ang tanong ni Ma'am, anong bank po yung may existing loan kayo, sir? Kasi may ibang bank po need talaga ni talaga nila if fully paid mo. Need mo if fully paid kung malalaman nila na aalis ka kasi halos lahat ng kakilala ko na nandito na J1H1B teachers, hindi naman sila nagsabi sa bank na aalis sila. Ang mahalaga lang, pag nagkasahod ka na dito, unahin mo yung mga utang mo para hindi mag-interest. Para ano siya, wala ka na rin iisipin kasi tapos na yung mga loan mo. Meron ako sa COO, PHCCI. Gusto ko yun kasi ang dami kong benefits sa PHCCI. May loan ako sa Barile dahil bumili ako ng lupa. May loan ako sa East-West tung pag-alis ko dito. May loan ako sa First Valley sa motor ko. May loan ako sa CSB. Binili ko ng laptop at cellphone yun. Tsaka pandemic. Tapos, may loan din ako sa GSIS. So, ang dami kong loan. <laughs> What's up everyone? So, kung nag apply ka pa dito sa USA at naghahanap ka pa ng interview at job offer, no, ito yung tip ko sa iyo. Pwede ka mag-apply sa Indeed. Kasi yung isa kong kaibigan, na nandito sa Arizona, sa Indeed siya nakakuha ng job offer. So ayun na nga, nasa Google na tayo. No? So search mo, Indeed Teaching Jobs in Arizona. Makikita mo dyan, 5,000 teacher jobs employment in Arizona as of April 26, 2024. So di mo talaga masasabi na walang vacancy, maraming vacancy. Oh, guitar teacher. Meron din dito, middle school English language Oh, $45,000 a year. Sped teacher, seventy. Malaki yung mga sped teacher. Malaki sahod nila, $70,000 a year. 6th grade ELA, history teacher. 3rd, 4th grade, yan. Ang daming teaching jobs na pwedeng apply yan. Hello po, Sir John Juan. Sir Megs, hope you post more vids about classroom management. Actually, nasa YouTube ko, TikTok, Sir Megs, same sa Facebook page. Ito, i-attach ko dito para makita mo yung ano. And then, um, classroom management talaga is routine, no? Ano ba yung, kahit simple mga bagay lang kailangan ng routine. Saan kukunin yung lapis, saan kukunin yung tubig nila. Kasi yung very little details na yan ay makaka-affect talaga sa classroom management. It will, ano, ano ba yung nakakakos ng ingay? It's a, it's a lot of trial and error kung ano yung effective sa kanila at hindi there's also a lot of hand gestures na very important kung for example kung ito is dapat tahimik sila kung ito restroom so kahit maliit na detalye lang yan importante yan sa classroom management ma'am and mary sabi niya some are not christians and some are oo yun actually that's also a big factor sa mga estudyante kaya makukulit sila dito kasi um hindi naman sa natatakot sa Diyos kasi wala silang concept ng Diyos. And hindi natin din yan pwede i-implement sa school. Hindi mo pwede sabihin na ako, katoliko ako, or ito dapat magdasal tayo, or mag-ano tayo, mag magano mag, -ano, ama namin, hindi pwede. Dito talaga, kung ano yung dapat mo ituro, yun lang. Hindi mo pwedeng impluensahan yung mga estudyante about sa relihiyon mo, ano yung stand mo sa gobyerno, ano yung, ano mo, ano yung mga what you believe. No, hindi mo pwedeng implement yan sa kanila. Ang pwede mo lang implement sa kanila, paano maging kind na tao, paano mag, maging ano, good character. So, kahit gusto mo yung isample yung mga story sa Biblia, hindi yun pwede. Depende kung Catholic Hello, Sir Angel. So, curious si Sir, no, kung kinahanglan pa ba daw mananghid sa mga banks where naatay mga loan nga mular gata. Kinahanglan daw ito magsulti nila. In our case, 2022 and last year, no, sa mga makaila, wala lang man sila na nanghid nga muhawa sila. Kay, ang importante lang yun is na kay resignation, division level, level region, dahil yung national level. So, madawat ani mo through email. Sa mga bangko, di na mga kinang na mananghid. Kay, feel na kung mananghid ka, mas labad na noon. Di lang ko sure ha, pero... Mas okay pa nga di ka mo sulti kaysa mababag pa siya sa imong paglarga. Kaya importante lang yun is mabayaran mo siya. Kaya mag interes man po na. So, di mo po sila alkansi. Kaya mag-interest man ay mong utang. And then, um, akong ate, wala ko SPA. Akong ate, ako lang siya pa sa banko. Then, siya ay magbayad. Mag-search lang sa akong pangalan. Then, may resibo lang po.